Prague. Last stop for this trip. And then back to work. Are you excited to work? Charot. Huh? So, are you excited to go back to work? Yeah. Okay, so maulan na naman. But at least it's cold. Mas bet namin mag-travel ng malamig kesa mainit. Kaya hindi ko masagot kanina. Tinatanong niya ako kung babalikan ko daw ba yung Spain. Feeling ko gusto ko bumalik ng Spain ng ganito kalamig. Huwag yung super init. Nakainis din siya. Ano? So, coffee. So, coffee nga. Prague Chocolate Factory Store. Final call for passengers on Czech Airlines flight OK0508 to Copenhagen. Welcome to Prague. I think this is again would be one of my favorites kasi basta homey yung feeling niya. And we are here. Pero kakain muna kami. So highly recommended daw tong Krabin for authentic na Czech cuisine. Yeah. Ano to, love? Church of Saint Ludmila. Ang ganda. Catholic. Okay, dito kami kakain. Sa Krabin. Okay, so we're just strolling along Prague to check out the nice places. Ang ganda naman lahat eh, so Peps. So ayan siya mga ma'am sa likod. It's their museum. So, ang daming candy shops. Tapos ganyan yung Ano? ha? You can ano? You can eat ice cream inside of it. Okay, since we got here, ang sinasabi ko lang guys, oh my God, ang ganda. Oh my God, ang ganda ng lahat. Lord! Shit, so I ain't seen nothing yet. Wala pa pala yun. Ang ganda ng lahat. So, iba siya sa umaga. Mas iba din yung ganda niya sa gabi. Okay, room tour. Kala mo nun, ang laki. Yan na yun. Hey. This is our bathroom. Oh, back. Big success. We might just have to do one more time. So, doing a manual tour of everything. Actually, may gimbal ako.
Yan. I almost forgot na meron tayo nito. Ang tabako na po, paano? Here. Ayan siya. Siyang mahilig magbasa. Alin? E-center. Ha? Yung Malacanang nila. Nung dumating kami Espanya, guys, ganito kataba yung mukha ko. Ino-open lang nila yung public yung Ngayon sa Prague na kami. After 2 weeks. Oh my God. Katabaan. Hindi na kaya nung angulo ng mukha ko, guys. Kahit saan mataba na. We're still inside Prague Castle. Hello. Well, we're not part of it. Hindi pa natin. Charot. Love, kanina ka pa Kanina pa tatapilok-tapilok. Weird kasi lakad ko lang. Okay guys, so nandito na kami ngayon. Mag-Starbucks kami sa Tagaytay. Ayan. Dito na kami sa Starbucks Estancia. Yan po. Hindi po masyado malamig. O, diba? Starbucks. Bukas ba? We are open downstairs. About to cross Charles Bridge. Crossing. Grabe, kita nyo naman sa mga umpisa ng tour. Ang payat ko talaga. Ngayon, wali na. Kahirapan na naman po ito mag-diet. Kikita na naman po ang mga diet delivery sa akin. At gusto niya yung hubaran na ako. Diba? Regal Films. Ay, ano ba yung mga ano? Yung mga Seiko. Bomba. Pack. One shoulder. Alin? Alin yung hashtag bless? Daytime search. So we were in the last night, but this is the daytime situation. And this boy wants to be here for the panda. Hindi pa ang piso sa linis. Exactly the same, yeah. So, who wanted to see the pandas? Cute! Mas cute tong nandito. Oo. So, this is how it looks like ng daytime. Ganda. Pero iba din yung dating paggabi.
Bilang super hilig ko sa souvenirs. Tcharan! The Havel's Wrist or Havel's Market. 50 cents. Euro? Yeah. No, 50 crowns, yeah. Oo, diba? Yung mga bulaklak. Beetles. Sobrang mura niyan. Isang buong ganyan. Ito yung strawberries, 29. Times 2 mo, 60 pesos lang. 70. God! And you don't have a plant. Ito yung mga nag-display. Nakakabilis man. So, hindi kami nag-tram kasi hindi naman kailangan. Parang nilakad na lang namin lahat. Oo, punong-puno rin. But yeah, experience na rin yung nakita mo siya. Ano na, travel pa more, walk pa more. Uy, Bohemian Rhapsody. Pero yun, chararat. Sayang yung ano guys. Kung bet nyo lang maglakad din, huwag na kayo bumili ng ano, hop on, hop off. Kasi kaya nyo lakarin mo. Nag-hop on lang kami, nag-hop off. That's it. We can't wait to get to the boats para maupo. Vont voir les tours de l'abbaye de Strahov. Érigée par les Prémontrés, elle est connue pour sa pierre. Sul panorama del castello di Praga domina la sagoma scura delle guglie gotiche della cattedrale. Vicino ad esse si profilano due torri bianche in stile romanico della basilica. Doing our Prague beer tour book. So, ito yung unang bar. So, puro lager daw yung inumin dito. Dalawa daw ang klase ng beer, lager tsaka ale. So, dito daw sa Czech Republic. Lahat tayo. Ay, ang ganda. Look! Grabe. And tap. So this is the first beer. 3 rules. Cheers, no crossing of arms. When you cheers, banggain mo daw. Ibig sabihin nun, dati, to avoid na may malason. Kasi kung if you're trying to poison someone, dati daw, pinupuno yung beer ng punong-puno. Pag nag-apawan siya, magmi-mix yung mga drinks nyo from one glass to the other. So yan, rule number 2, look sa eyes. Kasi 7 years of bad sex. And then tap sa table kung pwede pag-usapan yung gobyerno. This is a